Magandang araw sa inyo mga ka-chicken! Okay, kumusta po kayo mga ka-chicken? Welcome back dito sa channel mga ka-chicken, ano? Ayan, ngayon mga ka-chicken, sa araw na ito, ito makikita nyo, nagpapakain tayo sa ating mga alagang manok, ano? So, sa ating mga Rhode Island Red at saka may Hubbard, ayan, makita nyo. Ayan. Sa mga nagtatanong mga ka-chicken, may sasagot tayo, no? Sa base sa ating title din kung paano ba patabain yung ating mga alagang manok tulad nito. Kasi may isa tayong subscriber na nagtatanong kung paano ito patabain. Mga ka-chicken, ito po yung dapat natin tandaan, ano? Kung gusto natin yung ating mga manok na sila ay matataba, malulusog. Unang-una mga ka-chicken ay dapat tingnan natin kung ano yung mga kinakain nila. Dahil baka malakas nga sila kumain pero yung kinakain nila ay kulang naman sa sustansya, no? Makaka-apekto din yan sa kanilang pagtaba. Hindi makuha yung kinakailangan na nutrisyon sa kanilang katawan kung yung pinapakain natin sila ay kulang sa mga yung nutrisyon talaga na kinakailangan sa ating mga alagang manok sa katawan nila. Pangalawa mga ka-chicken ay dapat nating purgahin yung ating mga alagang manok kasi pag may bulati sila sa kanilang digestive system, may mga parasite sila, isa yan sa umaagaw sa nutrients na para sa ating mga manok, ano? Doon napupunta sa mga bulati. Kaya yung gagawin natin mga ka-chicken, dapat pinupurga natin yan. Sa mga malalaki na, purgahin natin sila once a month, ano? O every month, pupurgahin natin yung ating mga alagang manok para maiwasan yung may mga bulati sila sa loob para walang kaagaw yung magiging makukuha nila na nutrients na para sa kanilang katawan. O yan. At saka pangatlo mga ka-chicken, dapat natin isalang-alang na yung ating mga manok ay nangailangan din yan ng mga vitamins, ano? Lalo na kung nagbe-breed tayo, nagkakaroon tayo ng mga breeders at gusto natin mag-produce at gusto natin silang yung iba din na pinapalaki lang nila, pinapataba ay nangailangan din sila ng mga vitamins. Bigyan natin sila ng mga vitamina na kailangan nila. Marami ng mga vitamins mga ka-chicken na nabibili natin sa market na pwede nating ibigay sa ating mga alagang manok. O kaya pwede din tayo gumawa ng sarili nating DIY lang sa atin na gusto tayo magbigay ng mga vitamina sa ating mga alagang manok. Isa na dyan yung malunggay. Kung gusto nyo na natural lang magbibigay tayo ng malunggay juice para sa ating mga alagang manok. O kaya yung fermented fruit juice o fermented plant juice, ganyan, FPJ, FFJ, ganyan. So, na malaking tulong yan mga ka-chicken na makapagbibigay ng mga vitamina sa ating mga alagang manok. Pero kung gusto nyo namang madalian, gusto nyo na bumili sa mga poultry supply natin, mayroon yan, maraming nabibili. Tulad ng mga Vitamin Pro o ano pa dyan na mga vitamina, marami dyan mga ka-chicken. Pwede kayo magtanong kung wala pa hindi pa nyo alam kung anong dapat ibigay sa mga alagang manok, kung ano yung mga vitamins. Pwede kayo magtanong sa mga poultry supply mga chicken, bibigyan kayo. Mayroon dyan, naka-sachet lang, gusto nyo mas mura. Mayroon din yung mga nakalagay sa mga garapon, mas malalaki. Kayo na din yung yan yung mga importante mga chicken. Yung pagkain, pagpurga at vitamina. Yan yung mga pangunahing mga chicken sa ating mga alagang manok. At saka paliguan din natin sila mga chicken kasi isa din yan nakaka-stress sa ating mga alagang manok, para maganda yung paglaki nila. Paliguan natin yung para mapatay yung mga sa balahibo nila, yung mga mites. Yan, i-considera natin din yan mga chicken. At saka laging malinis yung area nila mga ka-chicken, yung nila, yung patuluyan nila, yung bahay ng ating mga manok, yung kulungan nila, linisan natin mga ka-chicken para walang bakterya na makaka-apekto sa kanilang paglaki,
O yan yung mga dapat natin tandaan mga ka-chicken. Kaya para sa kalusugan ng ating mga alaga manok, yan yung mga simpleng ginagawa ko dito mga ka-chicken. Pero dito sa aking mga chicken, kung lalo na kung mga breeders tulad nito na nasa likod ko, hindi ko sila dapat patabain. Ang gusto dapat sakto lang, yung hindi naman mataba, hindi din mapayat kasi nakakapikto din yan sa kanilang pangingitlog kung masyado silang matataba o malaki yung nila, sapula nila, yung tinatawag na sapula. Kaya hindi sila pwedeng tumaba na yung ating mga manok. Kaya kinokontrol natin yan, sakto lang yung mga binibigay natin at saka minsan nagbibigay rin tayo ng mga forages. Yung sula, yung mga ka-chicken, yung madre de agua, napakaganda para sa ating mga alaga manok. Saka minsan din nagsasabi tayo ng malunggay, yung malunggay leaves. Sinasabit natin, tinutuka-tuka na nila yan, at least may makuha sila na forages. So kaya pinapagalan natin, lalo na maganda yung mga chicken, yung mga naka-free range kasi nakakuha sila ng mga damo-damo, yung mga natural na pagkain, mga insekto, yung mga uod. Nakuha nila yung mga chicken, kaya maganda talaga din yung naka-free range yan mga chicken. At sa mga nagtatanong din kung paano o pwede ba daw purgahin yung mga nangitlog na mga inahin, pwede mga chicken. Maganda nga pinupurga din natin. Pwede din kung gusto nyo na hindi masapawan o during pangitlog hindi sila madisturbo, after nilang mangitlog, isang halimbawa umaga sila ng itlog, tuwing paghapon pwede kayo magpurga para kinabukasan okay na, habang nagpapahinga sila nade-deworm na natin mga ka-chicken, ganyan lang yung mga ka-chicken, mga simple tips natin mga ka-chicken, sana ay nakatulong sa inyo mga ka-chicken, at lalo na doon sa mga nagsisimula pa lang sana ay makatulong yung mga binibigay natin tips, ganyan, mga simple lang sa pagmamanukan. Kaya kung hindi ka pa nakapag-subscribe mga ka-chicken, subscribe mo na yan para updated kayo sa mga natin, upcoming na videos o vlog dito sa ating channel tungkol sa pagmamanukan. At mayroon pa rin ibang mga binibigay natin tips mga chicken, Okay mga ka-chicken, ingat po tayo palagi. God bless. Thank you.